sibuyas at bawang. Nabasa ng balat ng saging. Ano yung ginagawa mo? Lumpiang sa balat ng saging. Balat ng saging. Nasaba? Opo. First time ko yan Ano mga kailangan nating ingredients? Sibuyas, bawang. Nasa inyo na po kung anong isasahog ninyo. Sige nga, tikman natin mamaya.
Naawi na. Magbabalot na po tayo ng lumpiang balat ng saging.